Wow. Sobrang lambot po. Yan o, juicy po sa ilalim. Grabe, ang sarap yung kumain. Tingnan nyo yan mga kasudyo. Crispy. Magandang araw mga kastudyo. Today's episode po is another outdoor cooking na naman. Mayroon ako ditong malaking pork belly mga kastudyo na boneless na po ito. Tinanggalan na po ng buto. So, sobrang laki nito mga kastudyo. Hindi natin uubusin ito lahat na lutuin. Titira natin iba sa ibang episode po. So magluluto tayo ngayon mga kastudyo ng chicharon bagnet. Yan, yung una naming niluto ng bagnet mga kastudyo, nag-fail po kami. Para sa akin po, fail po yun. Kaya i-remake po namin ulit to. At sana po magtagumpay kami sa episode nito. Itong bagnet po pala ay originated po sa Ilocos po. So sila po yung nakauna dito po. Ang tawag nila minsan po ay bagnet at minsan din po chicharon. So nakadepende lang po yan. So yung ang chicharon kasi daw mayroong mga putok-putok po sa balat compare sa bagnet na hindi masyadong putok po yung balat. So tara mga kastudyo, iwain muna natin to. Iwain natin to dito mga studio sa gitna. Yan, ito masyadong malaki. Iwain ba natin? Magandang bili itong nabili namin mga studio dahil mayroong layer of ano? Mga laman, tapos merong fat ba. Maganda siya. Lagay natin yung kawali. Tapos yung mga karni mga studio. Ayan. Lagyan natin ng kunting tubig. Yan, sobrang kunti lang po.
Tapos mantika. Papakuluan natin yan mga ka-studio ng mga 3 to 4 hours po sa mahinang apoy. After 3 hours mga ka-studio, sobrang lambot na po kung nakikita nyo po. Kaya no, yan, malambot na po siya mga ka-studio. Tapos medyo nag-brown na siya. Okay na po to. Kunin ko na po ito dito. Yan no, ito na po yung nangyari mga ka-studio after 3 hours. Okay na to kasi magsisikan fry pa tayo eh. Yan, rest natin to sandali habang nagpapakulo tayo ng mantika. Magsisikan fry na tayo mga ka-studio. Ito po ay sobrang init na po na mantika. So ingat po tayo mga studio baga matalsikan po. Yan, puputok na po. Tingnan nyo po. Yan na mga ka-studio. Wow, luto na to. Kunin ko na po dito. Yan, ganda na. Tabo, kain na tayo. Wow. Sobrang lambot po. Yan o, juicy po sila lalim. Grabe, ang sarap yung kumain. Tingnan nyo yan mga ka-studio. Luto na po ang ating bagnet. Naghanda rin po kami dito ng pipino at saka sausawan na may sibuyas at garlic. At saka ito po, Mang Tomas. Mang Tumi. Yes. Bago po kami magsimulang kumain mga ka-studio, flex ko lang po muna ang channel ng kaibigan naming Pinay Japanese artist from Japan. Ang name po ng channel niya is Tuniko Arts. Yan po. Siya po ay gumagawa ng mga tutorials kung paano gumuhit at magpinta. At nagpipinta din siya ng mga bags, canvas, at saka recently po nagtry din po siya ng digital arts at saka gumagawa din siya ng mga figurines. Galing niya po. Yes po, professional po na artist. Sobrang talented po talaga ni Ma'am Tuniko. Sa mga aspiring artist po dyan at sa mga gustong matutong gumuhit at magpinta, iniimbitahan po namin kayong bisitahin ang channel ni Ma'am Tuniko Art. Sana po tulungan at suportahan din po natin siya sa kanyang channel po. Please like, subscribe at paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Maraming salamat mga ka-studio sa inyong suporta. And to Ma'am Tuniko Art, maraming salamat po sa tiwala at sa pag-share po ng inyong talent po. Maraming salamat, ma'am. Puntahan po natin mga ka-studio. Please like and subscribe din po. Yes po. Yan, Bisaya din yan. Nagbibisaya din sa Bisaya mga videos po niya. Yes, sagol po. Mix po, merong English, Tagalog, tsaka Bisaya po. Opo. Yung tutorial niya. Ayan na. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo mga ka-studio. So, tayo nito po. Itong bagnet po namin mga studio, mas okay pa to compare doon sa nauna namin na bagnet. So siguro nakulang lang ako dito sa tingin ko sa pagpakulo ng tubig at mantika. Gawin niyo pong mga insaktong mga
3 hours plus po. Para mas lalong lumutong tong balat nyo. Pero super okay naman po. Yes po. Nakikita nyo naman po, po yung kuan chicharon. Grabe yan, no? Excited na akong kumain. Tapos sobrang lambot na po ng karne nito. Mm. So, kung nakikita nyo po yan. Yan, no? Malat chicharon na po talaga. Yung balat. Baliw na ko, ma? Sige. Yan, oh. Balat lang yan. Nakikita nyo po yung juicy sa ilalim. Ganyan po siya, ka-juicy. Hindi po siya dry. Kita. Yan mang sa'yo, yan mang isa. Wow, grabe na. Sobrang lambot na yan. Subukan po namin yung balat lang muna po. Yung juiciness, oh. Kain tayo mga ka-studio. Kain po tayo, mga ka-studio. Crispy. Yung lasa niya nito, mga ka-studio, yung karne lang talaga. Kasi wala tayong nilagay dito na iba pang style ba. Kasi yung gusto ko ma-achieve yung original na bagnet talaga ba. Opo. Pero hindi pa kami nagtagumpay po masyado. Hindi pa successful. Pero ganyan talaga po kasi sa experience din po yan nadadaan ba. Kasi kapag na-perfect mong ganitong klase po, maganda talaga to sa negosyo ba. Ang sarap niya po yung sausaw. Grabe, sa suka. Sobrang lutong niya ba. Ano? Sarap. Yung suka po namin, mayroon po yung sibuyas saka ahos. White onion at saka garlic. Dito naman tayo sa unod lang. Unod niya, oh, grabe ang juicy, oh. Mang Tommy. Ang lambot na, mainit pa. Sobrang lambot. So gusto ko talaga suka. Sarap siya suka. Ang sarap mo, no? Sarap pa. Pag ma-perfect namin to, maganda to pang negosyo, mga ka-studio. Yes, po. Super po, mayroon naman pong improvement. Importante talaga dito mga studio yung timing niya ba. Makuha mo yan sa experience talaga sa pagluluto ba. Yes. Palagi kang nagpa-practice nito ba. Excuse me po.
Once again po, ulitin ko po si Ma'am Tonico Arts. Sobrang galing ko niyan magkuhan. Mag-paint ba? Yes po. Nakaka-amaze po. Kung gusto niyo pong magpa-paint po ng Mga bags. bags. Mukha niyo po, pati yung anak niyo, ganyan. Buong Yes po. pamilya po, pwede. Ang galing-galing niya po, nakaka-amaze po talaga. Tsaka, ang ganda-ganda po talaga ng boses niya. Paano? Nakaka-inlove. Relaxing yung boses niya. Yan din po yung unang napansin ko habang nanonood ako ng mga videos niya po. Maliban sa ang galing niya pong magpinta, yung boses niya po, sobrang ganda po. Ni ahos diri man. Mm. Garlic po. So ma? Mm. Anong masabi mo yung ngayon sa bagnet natin no? Masarap ito pa sa dati pa. Mm. Parang perfect nga, pero kulang pa ito. Kulang ko yan mang. Mm. Kasi si Mrs. mga sudyo hindi masyadong mahilig magluto ba. Ako kasi gusto ko ng yung maganda talaga yung output ba. Pero si Mrs. sa lasa talaga siya. Tikman niya, sarap niya. Okay na sa kanya yun. No? Yes po, wala po akong pili talaga. Kaya kahit anong niluluto niya, kumakain lang po ako. Wala kasi tayo sa Ilocos man no? Yung mga gumagawa talaga nito. Maganda yun talaga yung makausap mo ba no? Bibigay sila ng mga tips ba. Ang sarap ng garlic mo ba. Ang lakas ko kumain ng garlic po. Lalo na mga garlic sauce no. Yan, ubos. Tubig tayo. Cheers po tayo. To Ma'am Tonico Art. Yan, grabe, sobrang busog ko po. Excuse me po. Padalo po. Hindi po namin ubusin to, ipamigay po namin sa mga kapamilya po mga kasudyo. Tuwang-tuwa sila nito, libre ng ulam ba. Yes. Shout out muna kami. Opo. Ulitin ko po mga kastudyo. Puntahan po natin si Ma'am
Tunico Art. After this video po, maraming salamat Ma'am Tunico Art. Maraming salamat, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Shout out sa ako. Shout out Ems Espinosa, Roxy D, Gladys and Anwar from Samal, Rachel Mangulabnan, Elsa Barty Vlogs, Mila Romero, Danica Joy de los Santos, Raynor TV Vlogs, Bradix TV, Leo Sagit, Princess Pilar Macapili, Jessary Romeo from Cordova, hello po, Kathleen Digamo, Magcalas Family, and Nazareno family from Pampanga. Novi May Pontejos from Carmen Davao del Norte. Ay po. Conanan and Samson family. Daniel David Lumbao. Making Bacalso. Manuel Paner from Zamboanga. Yasmin Marzan from Cairo, Egypt. Jesse John Lobrico. Hilario Sarvida and Sarvida family from Butuan. Ay po. Marie Grace Timagos. Roslyn Sua. Crisa Reyes, Lani Estares from Pampanga, Claire Rodriguez, Jose Marie Ligaspi, Mary Joy Torres, Evie Digea Texon, Yuan Sian Gimilian, and Kathleen Jane Kimbo Bustamante. Yan, sinsya na po kayo sa mga aso mga studio. So, nandito lang po kami mga studio. Maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod. Bye!